الحمد لله الذي جعل الصلاة كتابا موقوتا على المؤمنين وأمر بإقامتها والمحافظة عليها وأدائها مع الجماعة المسلمين. أحمده على نعمه وأشكره على جزيل منه وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. توعد من تخلف عن صلاة الجماعة بأشد الوعيد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه، ومن تمسك بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقاته. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mengurip Allah Subhanahu wa taala, qalaqni Allah Subhanahu wa taala sa titu-titu qalaq. Sapad sarupaan nagikalakan sa ikwa Allah nasuki pamayanding tanong o mga sambayang tanong. Tigman na yung mga ulama, aswallah na piyayagin sa Quran, agyan kaya sambayang na isa kumiyang makalay arga sa iko mga simba sa iko Allah Subhanahu wa ta'ala, kana kabili niyan ay kadwa rukun o sambayang. Orinin maurip na Allah Subhanahu wa ta'ala, nabiyali yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ato sambayang na pulaos Islam. Nabad na miya gagama ada pulaos Islam yan, na bagkakurek sa Islam yan, di ka kurek. Pulaos Islam. Nagyakatawanan ng syaitan, so kalayan ikipantag sa iku Islam, nagusi ko mga Muslim, na inna syaitana yahris kulla hirs. Suwatigin sa syaitan, na di managuntaman sa sampurna ka panaguntaman, ala sarfil muslim an hadi salah, saan di man ikagawi, kada o Muslim, siku kipamindigin, siku sambayang. Li'ilmihi annahu idha insarafa anha, kaya katawan ng syaitan na andin ni kagawi o Muslim, sakit din din yung kusambayang, na insarafa an baqiyati ahkamid din, na miyapukas kanyan si kulamba ang mga hukuman o gamatanong ang Islam. Baritig man yung mga ulama, agyang ka na tao, na fa'innahu la dina liman la salata lahu, wala hadda fil Islam. Kinatik man yung mga mampunay sa ilmu, kaswatigyan sa tao ada banin sambayang, na da abanian agama. Ay katero Nabi sallallahu alaihi wasallam, na awwalu ma tafqiduna min dinikum, ayaw mo na puna at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam akada si ikwa gamaniw nasusarig al-amana. Kada ang kutwa kauntol lagu susarig si ikwa mga tao. Wa akhiru ma tafqidun as-salah, nayatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amuri-puri akada si ikwa gamaniw nasusambayang. وسيصلي أقوام لا دين لهم, nagsumbay ang atikman yung Nabi supagtaw ang apkiling akiran na purukusiran, apkiling akiran na susujiran, ugay dating yung Nabi na dabiran agama. La hawla wa la quwata illa billah. Maurip na Allah Subhanahu wa ta'ala, so kasunod si Islam na tanto kumalbud, kasar kami sabut ka so la ilaha illallah Muhammad Rasulullah na miya pudyo ko mga Muslim. Ugay na sumamusukal yung Islam na tanto kumalbud. Kasakuto no kaswallah, nagubaga ka na kasusugun wallah, kami akali ko sa Islam. Malagi din yan. Nagito sa syaitan, na pananamaran yan. Yan dumana ikagawi ang mga Muslim, siko sambayang, aginan imala,
tanda Islam sa kababulingka. Udi na yan ni mala tanda Islam sa adna agama Islam. Ay mala tanda Islam sa adna agama Islam na susambayang. Upama ka magbagita ng samarag ay ibarat. Napad sa tanda akip tindig po sambayang na subara Juma. Kambara Juma sa masjid. Na upama ka sa masjid tanong, na takaw tanong, o simula-bular tanong, abisita niya sa mga masjid tanong, nada abasya di marajuma, nag-iisa may kikilala ko sambayang na subara Juma, na udaw may lera sa masjid at tigilan nada abasya di sa sambayang. Na inapan dia sambayang pada baun agama. Gitip teruniran. Apa ka pengira tanong, di tanong di sa sambayang, na ikukum niran na sumarayag, akan nabangan di sa sambayang, kada tao ko masjid. Na dini penikaya sa mga tao na ini kayaan na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tao ayib kumamala niyo. Na damayran surga. Na sa Allah ayib ko dini kumamala. Na sa kanya ni kumakapat ko surga. Apa pun dini kaya sa mga tao na kayaan niyo na sa Allah subhanahu wa ta'ala kaya sa surga. Naging kaya sambayang na minagdam tanong agiya imuri-puri. Aya bundalo to amuri-puri akakidayan. Imbaga ko mga tao sa mga subuan. Imbaga kiran sa jihad. Imbaga kiran sa alwala wal bara. Imbaga kiran sa melawan taman ang mga subuan. Huwag ang matalagong Islam. Sa ayabu, ang mabalari parat kaya, naging mutip tindigin sa sambayang. Muri-puri akina na sa sambayang. Na ina panipsabi sa tao sa kaya masa fitna. Kadyan na abunin agama. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka iya sambayang na miya kadang-kadang lapaw kita ng syaitan sa kalangin ka. Paganir matigman yung mga ulama na pinamaran ng syaitan ay yamna'uhu min adaiha fi waqtiha. Magarna ng syaitan sa kitunin nga ko sambayang si kung mga wakto niya. Akap simayang kanyan. Okay, nakanabas si kung mga wakto niya. Taman sa pinamaran yan sa mitagap ka sa sambayang upama kakigigan yan. Na pinamaran yan ito. Na amay kaninang kagaga na si ikan yan pagrinan sangkot wa kambara Juma. Na pagakalangan yan at tikman yan mga ulama bitakasuli wa ta'akhur anil huduri ilal masjid. Tagwang ganyan sa bukal nagukapto pa kaure siya kaya yan ang mga masjid. O pa mga pangdibdyan na nakatiro ng mga ulama na lagi pinitulad nag-ibtatino. Ay ada kalan nabubukulong sumo sa masjid. Na sopan so miya gagawin sumo sa masjid na miya kauman na din na kiyas miya kasalam sa imam. Mititang duripan. Ay yan itulad na gaya masatano. Ore na tigyan na pinamanaman yan ay yafutahu ba'daha o ba'daha wa yahrimu fadilat as-sabaq ila al-masjid. Nagharam niyar ka, nagpupas niyar ka. Ang kutwa kapakalalabi o kambara Juma. Inani po naman ang syaitan. Na upagilang at tingin ang kalma sa tano, nagimito tuladin. Kadaglan siya kung mga tao na iptindigin sa sambayang, miyagaga misimbayang, ugin ang nababara Juma. Na miyagaga man, at bara Juma na ebon sirbang, ebon tingin nagkiraw tiyang ko imam, naging mutamuri-puri arakat. Na ayat tingin na kadaglan na sumungkun sa masjid na dindin na miya kasalam ang kuta imam. Langun na amanan yan, na maakal syaitan. Yan ni sabab agyan ka iya di tanong di kipas gawan si kubaya ginawa tanong na ba tanong rumiyak akan tama na tikman niya mga ulama agyan ka iya mga tao aplaklak niran ang kaya kang berjuma na mga tawanan at supagiran sukad na niran فأما الذين ضيعوا الصلاة مع الجماعة فهؤلاء قد عصوا الله ورسوله. Yang kaya tingin ng mga tao, aliyaklakiran sa mga barajuma iran. Kiptinding nila kung mga sambangiran sa kaya barajuma. Nas pimberadusan niran sukad na niran na gususuku Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aradu anfusahum li saktillah. Nagutpiyadal miran sa mga ginawiran. Siya kung kabinasaan ararang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahaqqul uqubata al-ajilata wal-ajila. Nagupyato tiran siya kung mga ginawiran. Sa siksa at italambanin nagususiksa at tatalikin ng Allah subhanahu wa ta'ala. La hawla wa la quwwata illa billah.
Upama ka mapika pumimikiran. Nagutatariman ka, Muslim ka, kaya di mo patiriman o baka kafir. Naikalaka ang kaya mga pamagita o mga ulama. Ako kawit o mga tao adi barajuma. Ay tinigiran o sambayan na barajuma. Nagyang kuturarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusiksa at tuningkiran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusiksa at tatalikiran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tiga, inubwa nabatan ng yaklik. Nabatan ng yasugat ang mabagir-bagir. Nabatan ng lininug sa mabagir. Uway, ugay na yan, ay lilinug na yung puso ka. Ay titingis na sa puso ka. Ano niya, dirimang sebenar. Na lawan niyan ang kabinasaan. Na kita niya binasa na sa puso. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Gupun siksa Allah sa tao at tutupan niya sa puso. Nalawa na miyalo sa Quran at tutupan sa puso yan. Na ayat na umdas yan. Na surarang ito Allah na gusto siksa Allah subhanahu wa ta'ala. Did na miya ko amapia, abat yutupiwa. Did na miya ko amapia, tututupan sa puso yan. Nagudid na miya ko amapia munafik. Na ay amala. Na did na miya ko amunafik, absubak niya sukad na niya. Oriano tumaurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya sambayang na inisugwa Allah sa Quran na berjumah. Tigmani wallahu aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Tigmani ma'aula tigmani wallah indigni sa sambayang nagubugani sa zakat ng mga tamukyo warka'u ma'ar raki'in. Naruko ka apud kiruruko. Ay man berjuma. Tigmani mga ulama fa amara bi iqamati salat warruku'i ma'ar raki'in. Wa hadha yani fi'liha ma'a jama'atil musallin wal amr muqayyad al-muqayyadu bisifatin aw hal. Ay siya na tinasabot. Nagyang kutak kaya ginawarka o ma'arrakiin. Na piyatong yan, ang kaya titup ni sumbayang. At kailangan na mayroon sifat na butad as iskanin maapod siyang kutak kinuruko. Ayat katimblihan na barajuma. Kana pure at tinig sa sambayang. Ang kutak tao akatirang bisa. Na dapat kasi kung mga tao as hindi tirang bisa kung mga walera. Sinatanong, kumubayan sa sipat ng mga munafik. As sa mga sahaba na dikilang surang-surangay. Aging kaya mga tao, aditiling umasik barajuma ng mga munafik. Abis Umar radiyallahu ta'ala anhu na ingikawan niya na ginawa niya. O babil mapad siku mga munafik. Ang imiya kaysa na miya ni siku barajuma. Nasaktan mo, kaya bubayan tanong. Di ka nabangas ka nung pangantapasan na baka nung barajuma kami akan dalam masjid tanong. Kapakaroon na nungsu. Okay na siya na ditirong ko tao. Ano niya nimbuba na di barajuma. Diyan kaya walay wallah subhanahu wa ta'ala. Na walay ya wallah aron pipero sukap simbol. Nagwalay ya wallah subhanahu wa ta'ala api adid na simbayangon. Naaman na rin na pag-insuwala sa pag-simbol niya sa sukad ginawa niya. O tumalikod ka nung nasimyangan wallah sa simbol niya sukad niya. Nabaka nung kailangan wallah amay ka dinito sa urus wallah subhanahu wa ta'ala. Kas wallah na diba nila ka nung kailangan. Sa kanil makakang kailangan si wallah subhanahu wa ta'ala. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. O talikod kan watik wala na simdingan wala sa lakapagtaw. Tang kupiyak kaya ya amay isambil ka Allah subhanahu wa ta'ala na sudi ka pakarapang nas kanya nitindi ko mga sambayan. La hawla wala quwata illa billah. Tubat tanusik wallah. Di tanong pupusan sukya pagisi sa mga lokstan. So mga lokstan na minsan pan barar sa mga masjidilan. Napia pendeguntan na masjid sa mga katitindi ka karton. Okay, nadudunang kutwa kaisi sa busukang barajama. Nasaktan na gilang gumilang ang masjid na no. Naebupo ko man as imam magusubilan. Naepunagpunbang ko man nagkulit sa barajama. Naswagi sumbakas yusan sa purong na sinubaban sa baba. Kakanabumbili sukap bakas yusan nagusya. Makapasad ka nung sumesangan ng bakas. Baka nung bakas. Asar na itindigi ang kuta barajama. So bakas na karong na malagay sukip bakas na konsya. So punutol na karong na malagay sukap punutol na konsya. So kauto na karong na malagay na gusto kauto na konsya. Dada mo kiling. Ayaw mo minibaguro na miya katindig sa barajama. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalaktan sa Allah. Gihingay ako ng mga tao. Adiran itindig sa barajama. Na inali Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran.
Yawma yukshaf an saq wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Sigun salungan na maurin amay kambak kargun sebetan. Tanto kupa kargun sebetan. Nasuan ro Allah Subhanahu wa taala supamusuan yan. Ada benih saginda. Kenapa lagi du pamusuan ng mga tao? Ada bumi kailay. Da mataw kurupan yan. Nagyang ko na pamusuan na ibabagayo to Allah Subhanahu wa taala tanda akan kilala ang mga tao sing padnaniran. Natiluan Allah Subhanahu wa taala sa mga tao sa pakasujud jiran. Na aya di pakasujud nagyang kay mga tao di marajama. Fala yastati'un. Ilang kagugok ba silang sumujud? Ino to? Na khasyat absaruhum. Nagu so mga matayran na maalak. Nagu mitatalong bugiran ang kuto kapag panas. Ayat wa sabab patigman ni wallah. Wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Ay manan yan. Na initawagkiran man sa mga sambayang kambarajuma. Na di nan tarima. Na sila nunso. Asiran na pipiyo ginaweran. Dan nabiran mga bangun. Na iptuwagkiran. Subarajuma na di sila nunsong. Na sigun sa alawan. Apo kilala sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Na ituwagkiran sa sujud. Na di sila pakagiga. Ayat wa sabab na pinumulum anira sa kambarajuma. Nasaan kaya masa tanong? Ilan tanong sebetul tanong? Miyat tagal pala misumay ang tanong. Nagkatong tanong ang kuto at tarang bisa. Di tanong at tanong, na piyakalak sa masjid eh. Ipilakapan. O ayak, di ka kapsimay ang na. Di ka masuswat kung punutan pa imitiray ka kasan yung tanong. O di ka maaya, di ka kapsimay yan. Makuray ka ba't yaso imang pa imitiray ka kapag kasan yung tanong. Naubaya ka di kapsimbayang nakibar nabaga ka na wallahi ladim kagina ni miya ka binasa kung lang ko makabinasa miya ka binasa. Dede kaya ako miya ka surga miya ka nalay kibar. Apkira kita na Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat itu makna kibar nagyong ko to di ka tirima si kublar. Apay tirong na kadalil na di ka tirimaan. Sambo unuton. Adi nga katirima asik ko yaman yan na mga tao yung dito. Nagi ka na kalaliman doon. Kapagay dulais. Upo na emitter na sway dulay nagina ni timing. Ay masusungot subay ang ginawa niya. Na may katiro. Na sa mga tao, aktiro na sa Quran na gusam na. Natigin na siya dumumiyatama sa nga Quran na hadith. La hawla wala quwata illa billah. Maurip na Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang etikman yung mga ulama, ayat na dalilya sa wajib na gupaturay ang kutakang marajuma sa init. Tafsiran ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa init tafsirin nun. Nagyong kutas sa kataw, may tafsirin ako, galbak mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. As sa katawa Buddha, amya ko masiko Nabi sallallahu alaihi wasallam, ang pumang ni sa ewanan yan na udar. Kaya Rasulullah, di ko pa sa masjid, gano'n ba pakatunda sa masjid. Nabigan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa lugar. Ayo mga talikod na tiyalawan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tingin na mga tiyong kinigsubang na tingin na way, na tingin na sunga sa masjid. Buta na dabog yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa lugar na skambulay mata amya kalalay kailay na di ko po ka sa masjid. Ano ito naman yung makaroon ka? Baka mimbal sa agama bago. Baka mimbal sa agama bago. Ay nilawan kasi kung ang mga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maurip na Allah Subhanahu wa ta'ala sa mga salafun as-salih na ayad na ilainiran sa ikong mga tao. Adi siya marajuma na sa mga munafik. Mga munafik. Iti sabab at tantuilan na panananggilan. Ang kuto ba silang mapud sa ikong mga tao adit marajuma. Kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang ka na ng mga munafik abdiyan ni tinig subarajuma na inisampay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam abuninin punutunga sa mga walera. La hawla wala quwata illa billah. Inna at-takhalluf an salati al-jama'ah min alamat an-nifaq. Tigman yung mga ulama
suatu tigiran so dikaplemlemui dikitindengan ko marajuma na pedenang ko mga to sa kamunafiki. Ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna athqala as-salah 'ala al-munafiqin salatul isya wa salatul fajr. Ayat tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam, amba pened asambayang si ko mga munafik na sambayang isya na sambayang subuh. Walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwa. Law pama tigu Nabi kakatawaniran antunay mapapadalam sang kanan adua waktu na tumaling masiran apa bersiran pagkadula. Oleh na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaqad hamamtu an amura bis salati fatuqam. Miya pamikiran na tigu Nabi. Odina inanta po Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay subukan na tigyan na itindig sa sambayang pagi-pagi mamanet. Amanan abay pagimam na sunabi. Oriyan na tigu Nabi na thumma amura rajulan yusalli nas. Yusalli bin nas. Sumugo watingin sa mama at pagimamanin ang kutapagta. Ayan doon na kanabay at punguna magimam na sunabi sallallahu alaihi wasallam. Oriyan na tigman ni Nabi na lumalakaw ako at pudakan sa mga mama. Amahum huzamun min hutab. Hatab. Apadiran ang kuto ababakisin ng mga itagun. Ila qawmin la yashhaduna as-salah. At tumaling umakami sang kuta mga mama. Mga tao, adi silang dirpas ikubara joma. Pauharrikahum. Natutunakan sila na tiyo Nabi ang utang mga waliran. Wauharrikahum ala buyutahum. Binar. Natutunak na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga waliran. Siya kinasali al-Fawzan. Natigyan aginanak ini sampai usuguan o di nasiksa sa katutungaw Nabi sallallahu alaihi wasallam kung mga waliran na dalilanan sa tanto ng kumala kaso sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. Kung pamaatigyan ka pakakaradong daro sa mga walay mga Muslim na kapakayakad na sa mala muskila kad na sa mala ragor kapririduay kagip samidid na pigilay ng kayap tira baboy nagsamid ang maratabat kaon o may datigyan na miyapakay sa ikaw gama kasunso Nabi sallallahu alaihi wasallam ipuguluan sa punutunin sa mga walay ang mga tao arit kubara joma. Allahu Akbar. Upama kasi Yesu Nabi na langong kirab tabi makasanggib na madakalah kirab walay kapakay na makalidaso langong kirab kaya na naon na man waktu na dabara joma ditap mamtirono ba sila miyang umabasa ditap mamtirono ba sila mga lapo ditap matiro ba mga biya kasusugat na COVID-19? Ditap matiro ba mga Buddha? Kami ang mga pilawas na di pumakumako mga masjid. Na Allah alam na diyang katani kapakalinosip sang kaya katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na kumakatiru Allah subhanahu wa ta'ala. Manisa na awit sa sumbag isumbagin sa ikaw Allah subhanahu wa ta'ala. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala gitu sabab kami ali isa ko mga sahaba Syekh bin Mas'ud an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala man sarrahu ay yalqa Allah gadan musliman falyuhafid haula'i salawat sa tawatig man niya Ibn Mas'ud at kubayan niya na mimbarat tumuayan si kumapitayan sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga muslim mga kambabayurantang maka susundong si ikwallah na siapa niyan ang kaya 5 waktu niya. Siapa niyan sa 5 waktu niya? Haytu yunada bihinna. Ay siapa ako sambayang nasiin ka sungwi ko putulwang ko sambayang. Ando to si ko mga masjid. Haytu yunada bihinna. Si tanutilingo ma si ko mga masjid. Kenapa si ko mga walay tanong? Orianin na fa'innahunna min sunanil huda kagi mata na siran yung mga sambayang na pwede si ko mga okit at turuan. Wa inna Allah syara li nabikum sunanal huda na mata na sunabi niyo na mata na suwalla na mitad inisuyan ko na biniyan ang kuta mga okit ang mga turuan at pwede sa sambayang. Wa innakum law sallaytum fi buyutikum upama atiku nabi kasi kan Ibn Mas'ud sambayang si ko mga walay niyo kama yusalli hadal mutakhallif lagi no dikasimbayang ang kaya mga tao adik mabarajuma si ko mga walairan
lataraktum sunnata nabiyikum, na ini bagakiyo ang kuto sunna o nabi niyo. Walau annakum taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Na upama kay bagakiyo sa sunna o nabi niyo, na maridukinuman atig mo na Ibn Mas'ud. Sama niya bis nakadadagan ang Yesus anong sabi diktanong. Kakatir Ibn Mas'ud. Apos sa ibagakiyo sa kambarajiman na kadadig. Awan niya. Tubatan sa ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manisa na singgayan wallah subhanahu wa ta'ala sama pia pamikiran. Na unampan atig mo niya Umar radiyallahu ta'ala nung dara kapamagitunga na ito ang ganda ginawa nga. Wallahi al-azim, thumma wallahi al-azim. Kadid na batan upalago yung siyong kapatay. Na gusto mapi ka pamimikiran, na gusto binasay ka pamimikiran. Na lawang tumatarima, sa lawang tanuputay. Na ayat din lawan ni na pulo ka muslim. Naging utak-ataw ni na putay na dinin preparadi so kapo. Ay man nagkisimbagin ko Allah subhanahu wa ta'ala. Apya sa sambayang ina dinin pantanora. Tininigi mo sa sambayang ina di marajuma. Na ayap niya ka mamusa. Na lagi ubay pigdem tanong nakatutupua. Barat yan na adna tiro ginapkiswas wa kanusan. Ginan itiro na giya-giya madakali karibatan. Wailan yung nasu karibatan. Di gano pangapas. Aylan yung nasumiyakap po nakatiro. Nakapiti niyo sumapiyaw, nalibod niyo sumarataw. Na ayat dalawa ni nataw, ang puso mo niya sa Allah subhanahu wa ta'ala, lagi ko tataw ang yan nagyan. Sukatir wallah, na ipitpitin ang sukpit ng mga Yahudi, at sami'na wa. Ayaw mananin ang yan nagami, nagupya kalipatan namin. Miyan nagami, piya mamaki nagami, nagupya kalipatan namin. Sifat ng mga Yahud. Nagyan kaya tanurun, nakapakaya tirong tanong ay ini ibarat kay sukatiru wallah. Nagusukatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa lagit ukatiru ang kutab kemiyamiat. Kata ni kemiyamiat, buduy. Apa yang tunay tirong ng kutab kemiyamiat, na din nabuburat niya kay pakalalpasan. Nasukisyan na karong ukatiru Allah subhanahu wa ta'ala. Das kay tao adid na lawan ang pangumbian mo. Kung makasalungan na mori, na Buddha, at tigman ni wallah, kasabnar man ang yakataling marka sumayatakan. Nabangan tiyan ito. Buddha sa alungan na mori. Napakan ko sumangayat wallah, mga pamagitaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ipamamasa na di yung pelendag supusuka, nagudirkan paranggaya manan yan, naturuan, nagudirkan paranggaya tuma, na ini kalimu Allah subhanahu wa ta'ala, so tao, akinawan yan, sumasanyan. Na minang kayang sumasanyan, na tiyanurian ang kutukang paggaman yan. Mawari pa Allah subhanahu wa ta'ala, nabatan sa dikatirwa, nabay ang taptanong na anmaropropot ang mga puso iyo. Kawallahi lazim, kaway ang taptanong na kapropot sa puso, na manisa na mataong basa sa mga tabasa. Okay, na sumangayat wallah, na kung sumangayat, mga hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam, napakasaganda no. Sa ayaw mo, kurupot na puso yan, na sa mga tao masusugukyan. Na ayaw mapiya kung mayarap tapos yan, kung mga ayat Allah subhanahu wa ta'ala, nasukang bulingan yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Antay tawa na dusan yan, antay tawa na karibatan yan. Okay, na pinakamapiya kong karibat at tingong Nabi, naging kutalim bulingan si Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullah wa li wa lakum, wa li sa'il muslimina min kulli dam, fastaghfiru innahu tawwabur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد مورب الله سبحانه وتعالى ditanu di mamaguyata sandaman niya makilang sumasatano sa mga loks tanon na miyakilang sumaseran na tanto kaya bantugan kung kaisa-isa no pa man nasaktan ni simbi ang mga mbuwa taniran na gumawa teran nasaktan ni pigisisa diagnos na rin sulangon, adito nung pagisisa, nagulito nung paparuan. Nasuka pa kayo na umpian. So, dito nung pong giginawa na paparuan tanong. Sa pagilit tanong sa ikwalla, ang yagi ikhlas tanong, ang pagisisa tanong. Ano ba pagilit tanong kigiraw? Kinabaan na personal interest tanong sa kapagisisa tanong. Di. Kaya kapagisisa tanong, na pagilit tanong sa ikwalla, subhanahu wa ta'ala, ay nitinig tanong sa mga sambay tanong sa barajuma. Andin ni kang barajuma tanong, nagkindang kutabaraka. Kid nang utabarakan nang upiler tanong so to sa kamu muslim. Di tayo di mamaguyata.
Saan naman ay kapakambara jumatan? Ika naman po si mga tao, amyaswat silan sa ipagpudairan. Ang kuto mga tao ay bara juma. Kaya pakasakit tao ng mga ulama, na mga tao ay bara juma, na ay pinakamapyasan, naging mga munafikanan na pagawatan. Dis ka na ni playok. Kasakit yan. Amega, mapiran misugo na din bara juma na di playok. Ayot was sabab, na anul makang gaya tuma. Na anda man ikapakang gaya tuma kung munafik, israbara sambayan as kanot ni magunuta. Na ayat ko nga niyan, na lagi dubangap kasugo sa ikasuswat kasubta diyan. Ikaswat kasubta diyan. Pagigdam kung munafik, sikudiyang ka kamu munafik kiron, ang kutwa karatayan. Giti, kaya pakasakitaw ng mga ulama. Okay, nasang nga masatanong. Nehemiah suayan. Tigman yung mga ulama. Sa tinso, kadakalan si kupagtaw tanong, naradu bi ay yakunu ma'al makawalif. Miyaswat silan sa ipagpudiran ng kanang mga tao adib barjuma. La hawla wala quwata illa billah. Naginan na maratar na sifat, ay sifat tanong. Nagyang kuto kitulutino ko maginotan. Siko sugun wala nagumipagpudiran sa mga tao. Siko ukit api pa kayrap tanong agama tanong ko Islam. Mga tanong sa tabang siko Allah subhanahu wa ta'ala. قال ربكم ادعوني استجب لكم آمين رب العالمين اللهم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا